Zaya, nasa live ka, oh. Say, mag-hello, hello, hello. Say hello. Zaya, come on, hello. Mag-hello ka na. Zaya? Busy si Zaya. Busy si Zaya Pongpong. Ano ba to? Make up. Ano ba yan? Big head. Hindi. Wag yung effect. Ayan, oh, Zaya, oh. Naka-live ka na. Naka-live ka, Zaya. Retouch on. Ano to? Wag na. Oh, Zaya, live ka, oh. Mag-hello, hello. Oh, hug mo si Santa. Hug mo si Santa. Hug mo si Santa. Oh, smile ka, oh. Smile, smile. Smile ka. Hi. Sabihin mo, hi. Zaya, sabihin mo, ha. Hi. Hi. Managla-live tayo. Walang nanonood. Nako. May hilo si Papa. 1 view. 'Di ba? Ayan, oh. Si Zaya naglalaro. Say hi, hi. Zaya? Busy si Zaya? Ayaw mag-hi. So, ito yung buhay namin ni Zaya ngayon. Ang ating buhay si Zaya put. Hala, yung laruan mo, Zaya. Oh, ano. Hmm? Bakit? Bakit? Ha? Nagsawa. Oh. Anong nangyari? Anong nangyari sa'yo? Oh, bakit? Okay, that's enough. Okay, bye everyone. Bye-bye. Paano mag-stop? Zaya? Ha? Paano mag-stop? Are you sure that you want to stop? Yeah, okay. Huh?